Tawid kami dito mga kasinag sa dagat na ito, papunta doon sa kabila. Masarap yan, biko. Siya lubong tayo ni Pitoy. Yan na. Oh, ano? Murag yung dalawa naming kagrupo mga kasinag, oh. Kami namamahinga pa, sila bumabanat na. Ayan, oh. Binanat-banata na ng dalawa. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po. Ayan mga kasinag, mga aking mga kasamahan. Yan, tapos yan. Papunta na kayo mga kasinag sa area kung saan kayo maglilinis. Mag-uumpisa na uli ang trabaho ngayon ng Team Lakas. Ilang buwan din kaming hindi nakapagtrabaho mga kasinag. Gawa ng wala nga kami maggamiting itak nun. Kaya ngayon mag-uumpisa na ulit kami. Bagong gawa. Ngayon bagong itak. Bagong gawa yung mga gamit namin ngayon mga kasinag. Ayan mga kasinag, nag-uumpisa na sila maglinis. Ayan. Papunta kami dun sa area dun. Yan palang nalilinisan namin mga kasinag. Ano mga kasinag, palit kay Imboy. Yung membro dati dito na si Imboy. Shoutout pala kay Jameson Barakil. Kung nasan Lupalop ka man, mag-iingat ka lagi dyan. Ate Umando. Umuwi yung nakaraan eh. Imboy. Ayun mga kasinag, Rex TV. Anak yan mga kasinag ni Kuya Barok. Suportahan nyo ha. Rex TV. Ito na mga kasinag, si Kuya Ading. Ayan. Siya yung may turno ngayon. Nasa kanya ngayon ng Team Lakas. Mga kasinag, maglalambing ako sa inyo ha. Rex TV, R-I-C-S TV. Ayan, suportahan nyo mga kasinag ha. Umangat-angat man lang yung kanyang subscribers. Ilalagay ko dito yung kanyang YouTube channel. Suportahan nyo sana mga kasinag. Yun lang po ang lambing ko sa inyo. Kasi nangangarap din niya na maging vlogger na kagaya natin. Hasa muna tayo mga kasinag, hasa. Pinapatalas ni kasinag. Itak natin pumurol. Mauli si mangungupra ho. Macho. Ay. Ito yung itak natin bago mga kasinag. Pero ito yung yung unang in-order ko ito. Pero yung isa nasa bahay. Ano ang yaon dyan? Dalawa yung bago kong itak. Mga kasinag, pahinga muna. Ayan. Naubusan na kami ng lakas. Magmerienda muna tayo mga kasinag. Ayan, merienda namin juice tapos tinapay. Ayan si Mando. Ano ang pangalan nito? Puging lamig. Shoutout pala kay Puging lamig. Shaolin. Si Kelvin. Galuy. Yan ang Shaolin ng diak. Iko, tapos si Kelvin andun pa. Kulang kami ng isang member ngayon mga kasinag. Kasi si Kuya Iking nung nakaraan kasi nun, nagpahinga siya. Natapos kasi ang turno nun sa akin sa akin. Sa akin natapos. Ang last ay si Kuya Ading. Si Kuya Iking naman tutulong yun pag nag-umpisa na kami sa number 1. Kaya makukumpleto na kami na sa 7. Sabado yan. Makakasama na siya. Kaya kumpleto na kami. 7 na kami. Madaya ka. Dahil ka sa nagsabay. Magsabay ka grare sa mo. Tapag dahil ka sa muya nagsabay.
Ikaw hanapot. Hana. Anong tinapay ito? Para baga itong ano, yung tukwa. Oo. Yung para yung hinahalo mga kasinag sa ano, sa tawag ito, sa taho. Yung lang maya bigyan takutan ko dyan. Tukwa. Tabuan. Tabuan ba lang yung jam? May tabuan dyan? Takti. Tabuan mo dyan. Gujam. Alam niyo yung tabuan mga kasinag, yung ano yung lulumbo. Dahil lamang nagkasunod. Mga kasinag, pahinga muna kami. Medyo mataas ng araw. Sabi nung nagawa trabaho tama na daw muna. Mamaya naman, malinis na palan. Kunting balbaga na lang palan Nandiyan na sa may bahay. Wala lang sa baba ang kwenta. Oo, sa baba na lang palang. Oo. Malinis na pala dito. Saka yung bahay mga kasinag, andun na malapit na kaunting palpagan lang pala dito. Ito lang pala makapal sa kabila na ito. Tapos dun sa baba mga kasinag, dun sa lugar na yun. Yan lang ang medyo makapal. Pero itong ibabaw pala malinis na, naragpasan na. Kung sa ano natabasan na, nalinisan. Pahinga muna tayo para pag-prepare tayo ng pananghalian. Matibay itong dalawa. Binat-baratan nyo na. Murag yung dalawa naming kagrupo mga kasinag Kami na mamahinga pa, sila bumabanat na. Ayan Binat-baratan na ng dalawa. Ayan Kami nga din namamahinga pa dun sa may gilid ng pispan mga kasinag. Hinahanap namin sila. Nandito pala. Sabi ko na gamit ni yung hinahanap ni Kuya Melvin. Hinahanap ni Kuya Melvin yung kawit. Nandito pala kay Kaloy. Binat-banatan ng dalawa. Sarap ay sabay lang. Oo. Nakakadong kabiya ka mo Daya yung dalawa. Nanlalamang sa trabaho mga kasinag yung dalawa. Nialamangan kami. Ito naman ang babanatan ko mga kasinag. Itong bakilid na yan. Kung makikita nyo. Ayan Yan bakilid na yan. Napakadamo. Lilinisan namin mga kasinag. Kagaya ng ganitong nyug. May mga tanim na nyug. Lilinisan namin. Pero yung mga puno niya mga kasinag, hindi namin pinuputol. Talagang damo lang talaga para malinisan. Kasi ang baba na yun mga kasinag, pispan yan malawak na pispanan yan. Tapos pag nagkukupra sila dito, mahirap naman pag ganitong madamo. Kasi pag tumalsik yung bunga, pagkakawit mo tumalsik, magsusuot ka pa sa mga damuhan na yan. Hindi kagaya nung malinis mga kasinag. Diretso. Napakaganda mag ipon ng niyog pag malinis ang niyugan. Kagaya yung ginawa ko doon sa inaalagaan ko mga kasinag sa rawis. Ganun din ang gagawin natin dito. Lilinisan natin. Ayan mga kasinag, magtrabaho muna tayo. Mga kasinag, tais muna tayo, tais. Puro lang ang ating mga espada. Ayan, aming nalinisan. Ayan tais muna. Bawal baga kaya, pagpilin ng kahoy. Ayan naman sila mga kasinag. Tapos si Kuya Ding nandun yata sa baba. Yung yata ang nilinisan niya. Doon sa baba na yun. Ito lang naman ang makapal mga kasinag. Itong gilid na ito. Hanggang dyan sa urunahan. Tapos doon naman sa kabila. Sa may kay Rex na yun. Sa may kay Iko na yun. Doon ang makapal sa bababa doon. Andyan yung bahay mga kasinag. Malapit na. Mag-ano mo tayo. Hasa. Puro lang ating atak. Tapos na ang pagsubok ko yung maghapon na ito. Salamat sa mahal na Panginoon at save kaming lahat. At natapos naman ang turno dito. Sa masusunod naman mga kasinag,
Susunod na Sabado. Sa Papanito. Itong nasa likod ko na yan. Diyan ang torno mga kasinag. Diyan kayo magtrabaho. Hindi ko alam kung ano ipapatrabaho nila. Basta abangan nyo lang mga kasinag. Ang mga susunod. At pahinga na tayo. Nagkano ka dito? Ay, yung anak kong panganay mga kasinag. Nagkano ka? Kawat. What? Asa tinik-tik mo? Mayo man akong hindi. Uga angkol. Dikit-dikit man. Pero yung malayo nito mga kasinag. Nasunod yung anak kong panganay. Ano? Mga kasinag, magmerienda mo tayo. Ito pala ang aming merindalan ngayon. Nakita niyo yan? Yan oh. Masarap yan. Biko. Suman. Yan ang masarap na merindalan. Magmerienda muna tayo. Mga kasinag, uwi na. Uwi na kami. Nag-ati na O tayo na. Pati na yan ako yung tiniktik mo. Ito yung tiniktik ni Colin oh. Nagtiktik siya ng sisi. Nakita niyo mga kasinag. Yan oh. Sisi yan, sisi. O di ba? Tihim. Tawagin dito. Nagtiktik ng pangulam. O ikaw madali yan kuya. O di alala ni kuya yung ano ko. Ay, Kendi! Wala yung naiwan. Salopin mo, apat dos! Meron si Adorasyon, si Adomingo. Tindang photo daw sa sila. Magro nga manay doon ang photo mo. Mamiso nga yan. Hindi nga kung magbakal na tulog. Ay, dahil nga yan. Ang gusto niya kung magsibilit ka niya. Pero pag inahabing ka. Ay, sibag ko! Uy, balik ka na lang. Wala sibag ko naman. Ano na ba? Dalaga na. Ayun mga kasinag, diyan kami sasakay sa bangka na yan. Para makatawid kami doon sa kabila. Saan pa tayo? Oh my God! Tatawid kami dito mga kasinag sa dagat na ito papunta doon sa kabila. Pakasabay ni Papa? Pero Ha? hindi kay Uncle Melvin yan. Ilagay pa dyan sa loob yung tala mo. Duman ka at sa O doon kayo sa may hulihan. Atras kayo doon sa may piloto. Ha? Wala po sundang niya. Mayo na siyang masusugong magbiltada. Naiwan ito yung bando yung itak niya. Binalikan doon sa taas. Mayo na siyang masusugo. Ayan mga kasinag, tatawid na kami. Naiwan yung silait. Uwi na. Wala na, nagbubaba na. Pauwi na kayo mga kasinag. Tapos na ang pagsubok ngayong araw na ito. Doon na kami sa kabila. Pagdating ko mga kasinag, maglulukat pa ako. Kasi yung kinupupra ko, hindi ko pa natapos yung lukatin.
tagkala ng bao. Tatapusin ko pa yun mamaya pagdating ko. Pero mga kasinag, dito lang silang dalawa. Ayan. Dito ka pa rin sa mga dumalibong. Alibot mo marami. Loy. Ito ka na di man. Hey. Klaro, kapak ang kupras. May malibong. Kaya mahilang yung kakabota. May parol. Salamat. Okay. Nagmauba na kasi habang lulang. Kala ko rin nga hanggang dito lang tayo. Doon pa lang kami mga kasinag. Didiretso. Yung dalawa lang palang buwaba dito. Doon kayo. Hey, hey. Ayan mga kasinag, hanggang dito na lang. Baba na tayo. Hanggang dito na lang, nagmamahal. Pugi. Puging lamig. Mga kasinag, uwian na. Ayan si Pitoy. Oh. Pitoy! Ay. Sialubong tayo ni Pitoy. Ayan mga kasinag yung kinukupra ko. Nakasako na oh. May sako na nila. Oh, ano? Luto na? Luto na daw mga kasinag. Malukat ako yun nandun sa taas. Nakataob. Ayun. Malulukatan ko yun nasa taas.